It is a great blessing for all of us to be present in this ordination ceremony, an ecclesial event. This is not just an event concerning our 8 candidates, the Society of Jesus and their families. This is an event of the Church. At nagpapasalamat po tayo sa Diyos na hindi nagpapabaya sa Kanyang simbahan. Samantalang sa ibang bahagi ng mundo, sinasabi nila, parang pagod na ang simbahan, parang natutuyo na ang simbahan. Heto tayo, may bagong 8 pari sa kapisanan ni Jesus. Buhay na buhay ang simbahan. Allow me to offer some reflections based on the readings. I hope these reflections will not only remind our candidates about the life, the ministry that they are being given through the grace of the Church. I hope also that this reflection could help enkindle the fire again among us ordained, the fire of mission and ministry. At dahil taon po ng mga laiko ngayon, pinakikiusapan ko po kayo mga laiko, pakinggan niyo po ang aking sasabihin para bantayan ninyo ang mga pari. At tulungan po ninyo kami na maging mabuting pari. Palagay ko, ang makikinig lang sa humilya ko, mga laiko. Hindi na makikinig ang mga pari. Hindi po naman. Mababait din ho kami. Sa 3 pagbasa, may 3 imahe na ginagamit po. 3 images that when brought together could give us a holistic, even a synthetic view of priestly life and ministry. In the first reading, we hear of the mention of priests. Priests. The first reading from Isaiah also mentions ministers, servants. The first reading talks about the priest, the servant, as an anointed prophet. The second reading in the Gospel talk about shepherds, priests, prophets, shepherds, servants, ministers. We can talk of a deep mystery, a grace of life and ministry through images. And based on those images, let me offer a few reflections. Ang una po ay ito. Sabi po sa propeta Isaías, ang pari, ang lingkod ay pinili ng Diyos at pinahiran ng Espiritu Santo. Paano nagiging pari? Sa pagpili ng Diyos at sa pagpapahid ng Espiritu Santo. Kahit na gaano pa kagaling ang isang tao, kahit na sabihin natin siya pa ang inaasahan ng lahat na magiging pari kapag hindi pinili ni Jesus, hindi po uukol. Binisita lang po ako ng isang grupo ng ex-seminarians. Ako po yung oordinahan nang sila ay first year college. Pinuntahan ako. Sabi nila, Your Eminence, sa batch namin, 2 ang pinalabas. Yung 2 yun ang naging pari. Kaming pinatuloy, lahat kami may asawa. Di ka ba naman himatayin sa tawag ng Diyos? No. Sabi ko, kamusta naman yung 2? Pari pa ba? O baka pinalabas na rin? Sabi, they're doing very well.
Paano nagiging pari? Walang pwedeng ipagyabang dahil tinawag lamang. At tinawag ka sa isang pamamaraang ikaw mismo'y hindi makaunawa. At dahil hindi mo kaya, padadala sa iyo ang Espiritu Santo. At pag dumaloy ang Espiritu Santo, sabi ni Isaias, ikaw ay magiging propeta sa mga dukha, sa mga duguan at sugatan ng puso, sa mga nakapinid, sa mga hinihiya. The anointing of the Spirit makes one chosen by God to be a prophet of hope, to bear glad tidings, to announce a year of favor to the poor, those whose lives are a long bad news. The ordained as anointed by the Spirit to be a prophet is a bearer of hope. A bearer of hope. Assuring people that God is near, that God sees them, and that God has new life to offer. Mga oordinahang pari, maging larawan kayo ng pag-asa. Marami ng masasamang balita. Huwag na kayong dumagdag sa masamang balita. Sana hindi tatanggap ng sulat ang inyong superior sa Roma man o dito ng mga liham na kayo ay nirereklamo. Sana kung may susulat, sasabihin, nakapagpadala po kayo dito sa amin ng isang ginintuang pari. Talagang anointed by the Spirit at takapagdala ng pag-asa. Doon po sa nakatapos na Philippine Conference on New Evangelization, may isang leader ng youth na nagsalita. Sabi niya, karamihan sa kabataan na aktibo sa simbahan ay galing sa mga dysfunctional families. Nagulat po ako sa sinabi niyang yon. Hindi lahat, pero marami raw. Tapos dinugtong niya, kaya po kami pumupunta sa simbahan dahil doon kami nakakatagpo ng bagong tahanan, ng pag-asa, bagong buhay. Tapos buong tapang niyang sinabi, mga pari, be fathers to us. Take care of us. Love us. Sabi pa niya, be an inspiration, not a cause of perspiration. Parang narinig ko ang propeta Isaias. Who is a priest? One chosen by the Lord and anointed by the Spirit to be a bearer of the gospel of hope and the presence of God who renews all things, especially for the poor. At ang ikalawa po, batay sa ikalawang pagbasa at sa Ebanghelyo, pastol. Pastol na mayroong malasakit concern for the flock. St. Peter in the second reading tells the elders, the presbyters, give the flock that is in your midst a shepherd's care. A shepherd's care. At kung aalagaan ninyo ang kawan, huwag napipilitan lamang. At lalong hindi dahil sa tinatawag niyang shameful profit.
para sa aking mapapala na kahiya-hiya. Kaya pala aktibo, hindi dahil nagmamalasakit sa bayan, kundi dahil mayroong makukuhang kapalit. Do it generously. Do your shepherding care generously. As generous as Jesus is in the gospel. For Jesus, the generosity of a shepherd is measured by one's capacity and willingness to lay down one's life for the sheep. Hindi lamang pala time, talent, treasure, buhay. At hindi napipilitan, hindi mabigat ang loob. Real concern. The gospel contrasts the true shepherd with the hired person. Upahan. Ang upahan magsisipag, pero hindi dahil nagmamalasakit sa kawan. Masipag dahil babayaran siya. Hindi yon ang tunay na pastol. Ang tunay na pastol, kahit wala kang mapapala, ibubuwis mo ang buhay mo para sa kanila dahil they are my own. They know me. I know them.